the one and only my teacher! Sana all no nakakapag-upload parate. Kaya nga, kailang tayo ulit mag-upload ng vlog. Mga Yusef, ang init ngayon, ang init. Meron akong ikukwento guys, no? So, meron akong dalawang gitara. Ayan. So, yung puti, nabenta ko na. So, ang naiwan sa akin yung dilaw, no? So, yung dilaw na yon gusto kong gawin puti. No, so, di ba malaking kalokohan, no? Gusto ko pala ng puti, ba't ang binenta ko yung puti? Ang ginawa ko, guys, pinatanggal ko yung pintura. Ito na siya ngayon, ayan, no? O, di ba? Walang kulay. Kahoy lang mismo, ayan. So, ang gagawin ko ngayon, papapintura ko sa RJS. Gagawin natin siyang puti. Alam ko, sana hindi ko na ipapintura to, gawin ko na lang chopping board. Oh, no! Kasi naiinis ako, eh. Sobrang init, ang hirap ilakan ng mga ganitong bagay ngayon. Sobrang init! Pero hindi, papapintura natin dahil miss ko na rin gumamit ng isang Telecaster. Yan. Kung mapapansin nyo, hindi siya standard na Telecaster. Ano siya? Modified Deluxe. Modified Deluxe. So ano pang hinintay natin? No, let's go! Wow! Man. Oh yeah. So yun nga guys, no, so update, no, so lumipas ang isang buwan mahigit, no. So ngayon hinintay ko si Don dahil babalikan na namin yung aming mga pinagawang gitara. So medyo matagal siya, nararamdaman ko uulan, makulimlim banda doon, no. So my goodness. So nagbago na palang isip ko, hindi ko na ipapapintura na puti. Gusto ko wood finish na lang, no. So, medyo kailangan natin ng kaunting pasensya, no. Lahat naman ang dapat na nagpapagawa ng gitara ay kailangan may pasensya dahil hindi naman basta-basta pwedeng gawin agad yan, no? Dahil syempre nakalinya yan, no? So, kailangan mo ng pasensya. So, may mga in-order na rin akong parts na papalitan ko, no? So, I can't wait. Yo, can't wait! Malungkot na balita rin dahil yung location ng yung location na pinagpagawahan namin lumipat, no? So, medyo natagalan talaga, no? At medyo lumayo siya ngayon. Pero walang problema dun dahil gusto nga natin mismo ipagawa ang ating gitara. So, ano pang hinintay natin? No? Hinintay ko lang si Don at kami pupunta na. Sana dumating na siya dahil ayan na, nararamdaman ko na padilim na at ayan na, nagbabadya na ang ulan. So, let's go! Ano na kaya yung kanya, Brad? Hindi, maganda. Wow! Wow naman. Yung kwan lang, parang may malalim na kasi yung kahoy. Dito. Oo, sobrang lalim. Okay lang yan, basta clear. Wow! Grabe naman. Ilabas mo na yung kamatis at kutsilyo. Magtalagdanan. Nakulan. Ay, kumukulog. Wow! Ulan na naman. Yo, what's up guys? So, andito tayo sa Music Garden, no? Kila Sir Ryan, no? So, ipapa-final touch na natin yung ating Telecaster, no? Andyan. Wow, ayun, no? Wow! Let's go! So, wala kaunting problema sa wire rings, no? So, syempre dito ko dinala sa isa sa mga eksperto dito sa Pangasinan. So, babayin natin. Let's go! So, yung nga guys, no, hindi lang malupit na guitar luthier si
paring Ryan, si Music Garden. Collector din siya ng mga tapes. Ayan oh. Wow. Ang dami. Tingnan nyo guys. Classic. Di ba? Ay. Wala nga may isa-isa ko. Ayan oh. Every breath you take. Ang ganda ng lagayan dito sa Ryan. Queen! Boom. Pero do. Oy, my goodness. Offspring. Yung iba dito wala na ano, pero may plastic siya sa Ryan. Hard disk night. Talagang binalot ko, bro. Oo. Ginto yun. Hard disk night niya, ano? Green Day. Meron ka palang O-Town na. Hindi. O-Town. Amen. Slap Shack. Classic. Machine. Black Hole Sun. Smashing. Woodstock 99. Say hello. Pastigo. Ozi, ha? Ozi. Kapit ka pa. Kapit ka pa. Yung bunsong anak ni Boss Ryan, no? Dito, oh. Sarap. Bait. Oh. Halika dito, Ozzy. Nagigilip siya. Ozzy, come on. Want more? Come on, Ozzy. Dito yung dami niya. Ozzy, come on. Uy! Halika dito, Ozzy, oh. Ini-stab na niya, may malaki yung kinakain niya. Ozzy. Ay, malaki ba? Oh. Oo, yan na. Huwag kang ihi, ah. So, quality. So, Ayun, oh. Okay ka lang dyan. Oh. Mamaya, ubusin mo muna. Ang dami ko palang binigay sa'yo. Sabi. Ozzy. Yehey! Ah! Sob. Oh, gumiti! So, ayun nga guys, no? Nakauwi na tayo, no? So, ito na po ang ating final product, no? Wow! So, ito na po ang ating... Wow! Ayan! Boom! Woohoo! O, diba? So, alam ko square lang, pero I don't care. No? Ayan, no? Wow! So, syempre, alam nyo naman kung anong in-upgrade ko. Yung finish, no? Instead of white, pina-wood finish ko na lang. Ayan, no? Grabe, oh. Kitang-kita ng ring light, oh. Wow! So, nag-upgrade din ako ng pickguard. Yan, gawang Sir Jimbo San Pedro. So, yung magpa-custom ng pickguard, i-PM nyo lang si Sir Jimbo, no? Sa JSP Guitar, no? Ayan, search nyo lang sa Facebook. Gold, di ba? Ayan, no? Wow! Ayan. And then, knobs. Bumili ako sa Montances. Ayan. So, may alin yan. Hindi yan yung basta-basta hinuhugot at sinasalpak. So, kailangan mo siyang gamitan ng allen or screw para humigpit, no? Ayan. 4. Ayan, no? Woo! Black! And then, in-upgrade ko din to. Ayan, tawag dyan, electro socket. Kasi yung stock na socket nito, walang screw. Ayan, may screw na. Ayan, no? Wow! So, yung lumang socket kasi nito, madalas pag tinatanggal mo yung cord, sumasama yung ano, no? Sakit ng mga Telecaster yun, eh. So, nag-upgrade ako. Ayan, electro socket. Yan. May screw na yan. And then, yung bridge. Yan. Sus Mario Joseph. Pinalitan ko yung stock. So, ito yung stock niya. Ito. Yan yung stock niya. Pinalitan ko ng black. So, pangalan nito, Bao Blade. Napakapangit pakinggan pero yun. Bao Blade. Ayan. No, black din. Tsaka gold yung kanyang. Ayan, oh. Ito. Wow! Tip lang, pag bibili kayo nito, ayan, medyo hassle dahil medyo makapal yung coating niya. Ginawa ni
Sir Ryan Music Garden, tinastasan niya yung ilalim para kumonek at masyadong dikit talaga yung ground, no? Dahil nung una kong sinalpak to, walang tunog eh, no? Napaka-pangit ng kinalabasan. So, ingat-ingat lang, no? Pero kung trip nyo talaga, pwede nyo namang gawin yung ginawa ni Boss Ryan, yung tinastasan niya at inayos niya yung mga wire, no? Yung wire na didikit sa ground dito sa bridge, no? Tsaka dito, ayan, gamitan nyo ng medyo matibay na screw dahil yung una naming sinalpak, pudpud yung screw. So, problema yon syempre. And, meron pa pala, bumili din ako ng mga, ayan, screw, black din. Medyo binitin, kaya yung iba, silver pa, ayan. Yan o, diba? Maybe, next kong i-upgrade, ayan. Wala pa tayong datong, ito, gagawin ko rin black to. Lahat, tong tuning heads or tuning pegs, what you call it, whatsoever, you know. Gagawin ko din black para devil talaga. Yan. Diba? Meron pa pala, no, sa tuwing magkakabit o magsasalpak kayo ng ito, o kaya hide screw, alalay lang kung ganito yung pick guard nyo. Ayan, acrylic, dahil pag nahigpitan nyo masyado yan, magkrak-crack, no? Dahil nasubukan ko na, no? Pangalawang paggawa ko na to sa JSP ng ganitong style, yung gold, kaya doble ingat, no? So ayan, that's it. Finish, bridge, ito, electro socket, then yung knobs, screws, pick guards, wala na. Last na lang yung tuning heads. So syempre wala pa tayong budget, mga susunod na lang yun. So siguro napapaisip kayo, ba't na-upgrade ko pa or ba't di na lang ako bumili kung gusto ko rin pala ng mga ganitong ano. Eh wala lang, syempre. Minsan kailangan mo rin bihisan yung mga instrumento mo base sa gusto mo, di ba? Eh, why not? Di ba? So, ayan, no? Wow! Look at mo naman. No? So, kaya ako pala pina-wood finish to, guys, dahil one piece wood yan. Oh, ayan, no? Napakabigat nga niya, eh. Ayan, no? Grabe. Sa lahat ng gitara ko, ito ang pinakamabigat. Real talk. Mga gustong magpaayos o magpagawa or magpakondisyon, magpa-pogi ng gitara, pwede kayo mag-PM sa Music Garden, no? Located siya sa Barangay Bakag, Villasis. So, napang hinihintay nyo, mag-PM na kayo or sadyain nyo na doon. Pero syempre, PM nyo muna bago kayo magsadya doon dahil hindi nyo naman alam siguro kung saan sa Bakag or Villasis, di ba? Lalo-lalo na sa mga taga-Pangasinan, no? So, pinaka-mairereto ko lang si Music Garden dahil kompleto doon. Walang problema, no? Ayan, no? Marami na rin siyang nagawang gitara talaga, napagandang gitara. Pick guard naman, so kung gusto niyo ng pick guard, pwede kayo mag-PM sa JSP. Ayan, kay Sir Jimbo. Nakailang pick guard na rin ako doon, no? Sa mga malulupit na basis. So, pag papagawa ka ng pick guard, kailangan mong tanggalin yung pick guard mo at ipapadala mo doon. Siyempre, doon sila kukuha ng basihan, no? Isusukat nila yon para pasok na pasok sa banga, di ba? Sa electronics, sa mga knobs, ganyan-ganyan. Pwede nyo kontakin si Montances. Yan, isa sa mga legit seller. Yan, so maganda yan. Ayan, no? Di ba? So, ito pala, nabili ko lang sa Lazada. Ayan. Tsaka ito, sa Lazada lang din dahil alam niyo na, hindi naman araw-araw Pasko, medyo tight tayo ngayon sa budget. Kahit pa paano pwede na. Ayan, no? Kita niyo naman. Alright. Siyempre, testingin na natin to, no? Let's go! Okay. So, ayan na. Let's go. Okay. Game. Volume up. Woo! Diba? Siya nga pala, napa-adjust ko na rin yung action nito base sa gusto kong action, no? Kung saan ako komportable. Ayan. Ayan.
Down tayo? Ha? Okay. Tone down sa neck. Alright. So, that's it. Alright, no? So, if you have time to subscribe, no? Napakadali lang naman pindutin yung subscribe button dyan, no? So, mag-subscribe ka na. So, hanggang sa muli, it's me, the one and only Mighty G. Bye! Bye! Woo!